Marami sa mga Fernandino ang hindi pinalampas ang pagkakataon upang mabakunahan ng COVID-19 vaccine. Ito ay pinakita ng datos ng City Health Office kung saan umabot sa 12,720 ang kabuang bilang ng mga nagpabakuna sa unang 2 araw ng National Vaccination Drive ng gobyerno. Sa unang araw o November 29, 6,878 ang naturukan ng bakuna, habang 5,842 naman ang nabigyan na rin ng proteksyon laban sa malalang epekto ng COVID-19 nitong November 30. Mas mataas daw ito sa daily target vaccination ng syudad na nasa 5,600. Ibinahagi ang ulat na ito ni Dr. Carlos Mercado, City Health Officer in Charge, at Dr. Jaira Natividad, City Rural Health Physician at Heroes Hall Vaccination Center Supervisor, kay Mayor Edwin Santiago kasabay ng pagbisita ng mga opisyal ng World Health Organization at Department of Health nitong December 1. Ikinatuwa ni Johan Getajo ng World Health Organization at Charlie Sanchez ng Department of Health ang resultang ito. Ipinaabot naman ng mga opisyal ang kanilang pasasalamat sa mga frontline workers na sumuporta sa hangarin ng gobyerno na makamit ang herd immunity at maging ligtas ang buong bansa mula sa COVID-19. Sa pinakuling datos ng vaccination activity sa syudad, umabot na sa higit 217,000 ang mga nabakunahan ng first dose, habang higit 166,000 naman ang fully vaccinated na. Samantala, as of December 1, walang bagong kaso ng COVID-19 ang naitala sa syudad, habang nasa 13 aktibong kaso na lamang ang binabantayan. Sa 35 barangay ng syudad, 10 barangay na lamang ang may aktibong kaso. Sa kabila ng patuloy na pagbaba ng kaso, patuloy din ang panawagan ng lokal na pamahalaan na stay at home ang gawin, lalo na kung walang importanteng bibilhin o transaksyon sa labas. Dapat ding patuloy na tumalima sa minimum health standards at infection control protocols. Jennifer Salenga, CLTV News.